Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Sabado, Marso 25 hanggang 28, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At pasalamatan din natin ang ating partners, ang Aboitiz Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Lene Cobvedo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, ngayon tayo nakabalik. Medyo nagpahinga tayo sa nakalipas na isang linggo. Medyo busy sa ating trabaho at mga iba pang mga errands. Pero mukhang okay naman po ang panahon. Tahimik. At papasok na tayo sa hot dry season, tapos ng cool dry season o cool wet season. Pwede natin sabihin natin na ganyan na term dahil po yung epekto ng La Nina ay nakarasan natin ng mga nakalipas na 3 buwan. But ngayon ay papunta na tayo sa hot dry season. So expect na iinit na po ang ating panahon. Although kahit na yung Marso, normal po na talagang malamig pa rin dahil nandyan pa rin yung after effects ng winter solstice. Okay, but nung Marso 21, 22, nag-shift na po tayo into spring. Sa Northern Hemisphere po yan. Sa Pilipinas, ito po yung hot dry season o hindi tawag dating quote-unquote Philippine summer. Dahil wala naman po talagang tayong tunay na summer sa ating bansa kundi hindi yung wet and dry season lamang. So, nag-start na po, yung ating heat index ay lumalaro na po ng 32 hanggang 36. So, inaasahan po itong tataas ng more than 40 hanggang 50s pagdating ng Abril at Mayo. At bagamat na mainit yan, pagdating ng Mayo, papasok naman yung Agua de Mayo, may mga thunderstorms, may mga ulan pa rin. Actually, yung post-effects ng La Nina ay nandyan pa rin. So, nakikita natin yung moisture mula sa Pacific Ocean. Bibigay pa rin ng ulan kahit na isang linggo walang ulan dito sa lugar natin. Nakaka-experience tayo tulad ng gabi. May mga thunderstorms na posibleng dumaan po sa Caraga at Davao region. So, ito po yung latest na yon mula sa ating Fascination, mula sa Tropical Cyclone page ng University of Wisconsin. Okay, CIMSS. At nakikita po ninyo dito itong mga kaulapan na dala po nitong tinatawag nating easterlies. So, nag-shift na tayo sa easterlies. At ito po yung mga cloudiness na magbibigay ng mga localized thunderstorms sa may Caraga at Davao region. Susunod na 24 oras. After that, ay may mga thunderstorms pa rin sa ibang bagay po ng Mindanao. Papakita natin sa inyo mamaya lamang yung mga daily rainfall forecast. May dalawa dito na tropical wave but nalulusa po siya as we speak. Yung Amihan, nandito na lang po ang kalakasan yan. So wala na ba dito sa Pilipinas? At a sign na talagang papunta na tayo sa hot dry season. Ang Pag-asa, tinerminate na rin po ang Amihan. As well na in-announce na rin nila na papunta na tayo sa hot dry season. So ito po ang mga kaulapan dala nitong easterlies. Actually, tough po ito ng mahinang LPA dito. Ito yung dating 98W. Medyo nalusaw po siya. So ito yung mga kaulapan na magbibigay ng mga ulan. Thunderstorms sa may Caraga at eastern portions ng Davao region. So mag-ingat po kayo sa mga kidlat at sa mga possible na mga biglang pagbabaha pag mayroon pong malalakas na cloudburst within these thunderstorms. At kung titingnan natin ngayon ang ating wind forecast, so yan po yung LPA na lulusaw na po sa sunod na 3 araw ng Sabado. Ito po ay mukhang mag-orient dito sa may bahagi ng Marianas at inasahan po ito na baka maging isang frontal system dahil po sa Marso 28, ayan po siya. So sa ating bansa naman ay mahinang hangin mula sa silangan, hilagang silangan at paiba-ibang direction ng hangin, lalo na po dito sa inland areas po ng Luzon at Mindanao. So medyo tahimik po na yon ang ating weather. Maganda. Okay. So uminom lang po maraming tubig pag umaakyat ng temperatura lalo na sa tanghali hanggang sa early afternoon. So nakita natin hanggang sa linggo,
manatili pong easterly sa ating bansa. May ibang areas po na galing sa Timog Silangan, Hilagang Silangan. So, yan po ang pangkaraniwang epekto kapag panahon na po ng easterly wind flow or yung easterly trade winds. Okay, now if forward natin itong forecast, lampas 7 days hanggang 13 or 14 days, Abril 7, 8 at 9, mukhang may magpo-form dito isang malaking bagyo. Malayo po ito. Nasa may Marshall Islands, Eastern Micronesia, roughly 3,000 to 4,000 kilometers away from our country. And then ito pong potential na bagyo ay base po ito sa European model ay mukhang based sa historical climatological tracks ng bagyo pag buwan ng Abril ay mukhang at mukhang delikado po ang Guam at Northern Marianas. Usually ganito po ang mga track ng bagyo pag ganitong Abril. Okay, one of the tracks. Kasi minsan pumupunta sa Pilipinas but napakalayo po siya. So abangan natin itong potential na bagyo na posibleng mag-form sa dulo ng forecast ng ECMWF. But remember, itong forecast na ito ay napakababa ang probability or highly uncertain. So hindi natin alam kung matutuloy po siya o kung pupunta ito ng Marianas. Let's hope and pray na hindi ito pupunta sa ating lugar o sa ating bansa. Okay? So, yan po ang ECMWF. Ang American model ay nagpapakita rin pero hindi pa masyadong defined itong LPA. So, ECMWF lang ang nag-forecast pagdating po sa second week. But again, although we trust the European model, mababa pa rin ang probability. But we will observe this since European model ang forecast ito, hindi yung American model. Okay? Now, pagdating po sa ulan, yan po yung mga thunderstorms, dala ng easterlies at yung humihinang trough o extension nitong LPA 98W dito. Wala na nga yan sa mga data ng US Joint Typhoon Warning Center. Wala na po yung LPA na yan. But yung remnants niya, bibigyan ng mga thunderstorms sa Mindanao na yung mga darating na 2 araw. Kaya bukas ng hapon, may mga thunderstorms po sa Davao, sa Soxagen, at sa Western Mindanao. Ibang areas, may mga possible cloudy conditions with isolated rain showers pwede makanasan sa Silangan Luzon, Timog Luzon, Bicol, Mimaropa, Visayas, at ibang parte po ng Mindanao. Kung gagalawin po natin itong slider hanggang ngayong weekend, mukhang dry conditions, generally dry conditions ang ating bansa. Na unti-unti umakit na po yung heat index up to 36 degrees at pwedeng pumalo ng 38 hanggang umabot tayo ng 40. Na yun po ang kalagitnaan ng Abril. So yan po ang inaasahan natin. Yan yung usual trend ng heat index or yung heat stress. Ang minimension natin yung heat index, okay? Kasi kung temperatura ang usapan natin, yung outside temperature ay mula 32 hanggang 35 lang o 36 ang mainit. Okay? But may mga areas na pwede umabot ng 38 or 42, lalo na po sa may Cagayan, like Tugigaraw, o sa ibang areas po ng Central at Western Luzon. Okay? So, yan po. Wala naman po tayong problema. Mas lamang ang ulan sa eastern sections, but the rest of the country ay medyo naglalamang yung dry conditions. Yung ulan naman po, hindi naman po ito yung talagang grabe. Depende kung may mag-form talaga mga very small or localized or hyper-local thunderstorms. So, yan po ang magkakos ng grabing ulan. But so far, itong mga ulan na ito ay hapon. Kahit wala na po yung La Nina, tapos na yung La Nina, tinakminit na ng Pag-asa, ay still nandiyan pa rin yung mga fringe effects, yung mga post effects. Kasi usually, pag tapos na yung La Nina, yung epekto niyan ay still mag-persist after 3 months or within the next 3 months pa. Okay? And then sa alon, wala tayong problema kasi for the next 5 days ay magiging mabuti po ang karagatan ng ating bansa. Sa East Philippines sila nga medyo maalo ng konti, nasa mababa hanggang
mahina hanggang katamtaman lang po ang mga alon at pwede pa rin mangisda. Lalo na po dito sa may inland waters ng ating bansa. Between Kalmado hanggang 1 metro ang laki ng alon, pati rin dito sa may West Philippine Sea. So walang problema po kahit saan lumalot po kayo ng karagatan ng Pilipinas, pwede po kayo mag-fishing at sea travel. Ngayon, sa Modern Julian Oscillation, yung wet phase na yun ay paalis na sa Western Pacific and ang Pilipinas, kung gusto nyo malaman kung saan yung area ng Pilipinas, ay banda dito po ang Philippines. So, ayan, dyan po ang country natin. So, sa nakikita natin na yan, ito yung wet phase. So, yung wet phase na yon ay patungo na yon sa Western Hemisphere, sa may Australia area for the next 30 days. So, nandyan lang siya. So, kaya tuyong-tuyo ang ating bansa for the next 30 days. Pagdating naman po sa latest mula sa National Weather Service and Climate Prediction Center ng NOAA, US po ito, at nakita po ninyo dito ang latest sa La Nina Advisory and El Nino Watch. May pinapakita pong impending El Nino, baka daw maging isang super El Nino, super strong, extra strong El Nino. So malalaman natin yan in the coming months. So right now, transition na po tayo from La Nina to normal conditions. And then, itong normal conditions or neutral conditions ay mag-persist between May to July 2026 with 55% chance. And pagdating ng June to August, unti-unti po magde-develop po ang possible El Nino which is at 62% chance. So, so far, ang June to August ay matagal pa but iyan ang pinapakita. Nandiyan pa yung uncertainty, baka hindi matuloy, so we will let you know. Kaya ito yung tinatawag nating graph ng potential El Nino. So right now, nandito tayo sa neutral, 68%. Pagdating ng Abril, ito po ay akyat sa 94% o 93%. In May, bababa sa 84 or 83%. Pagdating ng June, yan, unti-unti na pong akyat yung El Nino at 44%. July, usually June-July, dyan nagde-develop ang El Nino or La Nina. So right now, pupunta tayo sa El Nino. So by July, akyat by 62 or 63%. By August, yan na po siya. Nasa 72%. And if masusunod itong trend, mukhang by October or November of this year, 2026, akyat po ng 82 to 83% ang possibility o probability ng El Nino sa ating mundo. But again, ang forecast na more than 6 months ay highly uncertain, baka magbago. So we will let you know kung may mga bagong updates. Actually, every month may update tayo about this impending El Nino, so we will keep you updated. Okay, so dyan muna natin tatapusin ang ating update. Again, maraming salamat po sa paghintay na ilabas natin ang latest update. Pasensya na po sa inyo kung medyo matagal tayo gumawa ng update. Dahil po sa mga ganitong panahon, ito yung time na nag-relax tayo. Dahil po off-season ng mga bagyo. That's why, kaya ang tawag ng ating channel ay Mr. Typhoon. Pag walang bagyo, hindi tayo masyado nag-video. So focus natin is or more on tropical cyclones. So yan, at least pagdating ng June, nandiyan na naman po, dadami na naman po mga tropical cyclones. Sana hindi po tumama ng ating bansa. Yan po pinipray natin. Sana all lihis. Usually pag El Nino, ganyan po. May mga nagla-landfall pa rin sa Pilipinas but hindi gaya ng La Nina na sunod-sunod. And usually palihis sila. So let's hope and pray ganyan ang mangyari. Okay? So again, ito si Mike Paro nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. At magkita-kita ulit tayo sa susunod nating weather analysis. Maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.